ilo sa mga ubong nga gahi. Kung na kay ubong nga gahi, so magpabukaw ka o kalabo, ahos, tangad, ato sa takuri, iya, na kay mga franilya nga butong, so imo ni sudo po ng aso. Sus, mahulog guys, so let's start guys. Nahangan yung naiahos guys ha. Nahangan yung nasa bunga gahi guys na welcome. May kalabo din ha. Ayaw kalimuti guys. May tangad. Lagundi. Ah, lagundi. Oo. Aso, dyan ipasok ni mo na ng iyong alamunan ba para buha na yung mga ubo. Sasud. Stop laughing! Muni ang sigarilyo sa bukol guys. Oo, nagtawa. Nagbibiro lang ako.